po akong product reviews ngayon at saka bago po ito. At saka maganda rin siya. So guys, mga kateke, before po tayo magsimula, make sure po pala na nakasubscribe po kayo sa channel ko at higit po sa lahat, i-click nyo rin po yung notification bell below para ma-notify kayo parati sa mga upcoming future videos dito sa aking channel na The Vermel Product Review. So magsisimula na po tayo, okay? So heto po pala ay naibili ko pala to sa Shopee. So mag-unbox na po tayo mga kateki. So heto po pala yung box nya. At saka ito po, nasa loob po yung green na at saka buksan na po natin. So parang mahirap to buksan. Ayan po siya. Ganun na natin para madali. So sadyang hinigpitan talaga nila na hinigpitan po talaga nila para hindi masira. Okay. Ayan po. Bukas na po siya. Talagang so recyclable box. Recyclable box lang pala yung ginamit nila. So para mas double seal talaga at hindi masira yung item. So kudos to the shout out pala sa seller kasi napakasilyado talaga at saka may bubble wrap din. So ito po siya. Dito muna natin ilagay itong yan at saka buksan na po natin. Ito po siya. Yan po siya. So talagang pinahihirapan pa talaga ako nito. So heto po pala siya. So ito po yung binili ko. Galing po sa Smart Tools, the world's first micro USB rechargeable battery. So nalakalagay dito, recharge me 500 times. Micro USB cable din pala included. AA po siya, 1000 mAh. So tingnan muna natin dito sa likod. So ito po siya, feed me. Meron siya easy to recharge. Thanks to the micro USB connector and cable included, you won't need an IMH battery charger anymore. So hindi na natin kailangan ng charger, di ba? So eco and fun. So nakalagay pa dito, collect cool design batteries to recharge kid toys, laptop, radio or TV, accessories, and reuse them up to 500 times. So yung rated voltage pala niya ay 1.2 volts. At saka yung current charge niya ay 5 volts per 110 milliamp. At saka charging time 8 and 5 hours. Charging connector, micro USB. Meron din siyang battery indicator na LED. Nagre-red pala siya during nagcha-charge. Pero kapag naka-blue naman ay fully charged na siya. So it can be used for mouse, keyboard, remote control, toys, flashlights, and games. So katulad po ng PlayStation controllers at saka yung mga Xbox controllers. So ito po siya. AA. So galing po siya sa Smart Tools. So buksan na po natin, unbox na natin. Tsaka nandyan ba? So nandito pala siya sa gilid. Yung niya. Buksan. Actually, gagamitin ko pa ito sa aking gagamitin ko to sa aking digital camera. So para magamit ko na siya.
Kasi nahihirapan kasi ako mag-charge dahil i-charge ko pa siya doon sa akin chargeable station, charging station. So ito po siya. So unahin muna natin itong connector niya. So ito po pala siyang USB connector niya. So ito, na-test na pala nito, at saka ano sila sa akin, nag-chat sila sa akin sa Shopee. So na all po gumagana, at saka nagcha-charge siya. So para siyang octopus, ito siya, dalawa. So ito po yung dalawang item. Ito po yung dalawang baterya. So napakaganda, ganda. Ayos na ayos, oh. So parang meron siyang dito, para ito yung parang sa micro USB niya. Ito po siya. Ito po siyang pang micro USB niya. Diba? Maganda siya, maganda. Tsaka magagamit ko na talaga yung aking digital camera nito. So ganito lang siya pag charge. Ganito lang siya. Pasok lang natin. Pagkatapos pasok din natin yung isa. So no need na pala. So pwede ko na itong dalhin kahit saan. Tsaka pwede ko na rin siyang i-charge sa aking power bank. So ito po siya. So iti-test po natin siya sa power bank. So ito po siya. Check natin nag-charge ba. Yun, nag-charge na siya. Yun, may indicator siya na red. So it means po hindi pa siya fully charged. Ito po siya. Naka-red po siya. So ibig sabihin po nagcha-charge po siya. Parang gusto ko yatang bumili pa nito eh. Gusto ko pa yatang tawag dito, dagdagan pa. Pang digital camera ko. So parang pwede ko na siya magamit. Yun po siya, maganda siya. Nagcha-charge. Okay, so napakaganda nito ha. Hindi ko in-expect. So ito siya. So itatry po natin gamitin itong baterya doon sa aking doon sa aking digital camera. Okay. So ito po siya, gagamitin ko na. At saka nakalimutan ko kasi yung So ito po pala yung plus. At ito rin yung minus. So try natin kung gagana po talaga. Yun. So no muna natin. So parang naghahang siya. Yun po siya. Ayun. Okay na okay. Full battery po siya. Yun po yung baterya. Full pa siya. So kailangan ko pa siya talagang i-full para magamit ko pa talaga siya ng todo. So try natin i-capture. Ito siya. Try natin. Yun, ayun, okay ha. So tingnan natin yung scene. So yun po siya. 'Di ba? Maganda siya. So pwede ko na to ulit gamitin. So kailangan ko pa talaga ng extension para dito, para magamit ko yung mic niya, para ma-insert ko dito yung mic. Maganda siya, maganda. Okay na okay, 'di ba? Okay na okay. So yun po. Yun po yung unboxing and review. Mga teke, yun po yung unboxing and review po ng aking Smart Tools AA battery na USB rechargeable na po siya. So napakaganda talaga, napaka eco-friendly, napakadali gamitin, ready to use, kahit saan mo na siya madadala,
gamit yung mga device mo na naka battery operated lamang. So maganda po siya kasi USB rechargeable at saka micro USB din yung gamit niya. So ano kasi hindi pa naka-adapt sa mga USB type C yung karamihan. So hindi pa talaga nawawala yung micro USB sa atin. So talagang gamit pa rin natin yung mga micro USB na mga devices. Katulad po nitong smart tools na baterya na tinatawag ito na the world's first micro USB rechargeable battery. So napakaganda po at saka ito po yun. So hindi po ito promoted video. Okay, hindi po ako hindi po ito sponsored. Hindi rin po pala ito sponsored. So ginawa ko lang siya ng unboxing and review para naman may suggest at may i-recommend din ako sa inyo ng mga bagong excuse me, na may mga bagong techs and gadgets ngayon and accessories. So ito po yun, smart tools po na USB rechargeable battery, micro USB. So sana po magustuhan niyo po yung aking vlog sa ngayon. At ito na po muna sa ngayon. So ako nga pala si Randolph at ako po yung content creator ng The Vermel Product Reviews. Thank you so much for watching nga pala, and don't forget to subscribe to my channel and also click the notification below para ma-notify kayo parati sa mga upcoming future videos dito sa channel ko. So mga katege, thank you so much for watching and kita-kita po tayo sa susunod na video.